And hello guys, welcome back sa aking gaming channel. Today ay maglalaro tayo ng camping. At may isa-shoutout na tayo ngayon at siya ay si Dave the Bacon. Shoutout sa kanya at siya yung nag-ano sa akin na maglaro ng camping. Okay, yan ang first shout. Ba't namatay? At yan ang first shoutout natin, si Dave the Bacon. So, tara na, let's go! At maglalaro tayo. Hehe, nakasakay na tayo. Yo, may marami. Yeah. Kung alam nyo ba yung XD, pakituro nga sa akin. Hindi ko alam eh. Ano ba yung mga sinasabi XD niyan? Kapating ko yan eh. Hello. Ang pangit mo. Kailangan full tayo. Pasay. Bilis, sakay na. Pasay. Bilis. Tagal naman isa na lang kulang natin eh. Okay na, yun na. Ayun, finally umandar na, full na. Ay, teka. Umalis ba yung isa? Hindi pa tayo full. Bakit may humog? Nasaan yun? Saan na tayo pupunta? Okay, so ito na. Tara. Today, and your friends have an amazing time exploring the wonders of the forest. Keep watch for useful items in the forest. Parang hindi naman to forest eh. Nakakatakot naman na forest to eh. What are you waiting for? It will be night before you know it. Night kasi ang tagal dumating ng mga kasama ko bugnag kaya yan tuloy magagabi na. Hala na kayo dyan. Wait lang, nagbibiro lang ako. Ayoko mawala, natatakot ako. Hehehe. So, ano na mangyayari? Comment nga muna tayo. Hi guys. Well, sa mga nakalaro ko ngayon, ay shout out kay Hayden12345AA at kay Gina Nalva at kay Ninnin Comay36 at Lilibag. Guys, subscribe to my channel. Help. Play of Jake. Guys, subscribe to my channel. Yan. Guys, subscribe to my channel, Play of Jake. Grabe naman ito. Sinasabihin ako ng don't chat. Sabi ko nga Night is approaching. Oo nga, alam ko. Hindi ako bulag. So, ano na? Sit back, relax, and tell stories. Get up, parang palta. Sopa, para sa iniwan ng sofa. Champurado, para sa masarap na emperador.
Basta mag-start na nga lang tayo dito. Ah! Oh my God! Ano yun? Ano yun? May killer? Ano? Mamatay! Ay, takot siya sa liwanag. Takot siya. Ah! Oh! Mama! Magpapagdala na ako dyan! Nagtatakot na nga. Aray ko. Ang daya. Ako yung namatay. Ako yung pinatay. Ang daya. Uulit tayo. Sayang. Umulit. Namatay tayo. Nyok. Pero, Okay. Ayako. Sige na, sakay na tayo. Sumusunod talaga sila, oh. Siguro alien army to. Subscribe to Play of Jake. Jake, guys. Subscribe to Play of Jake, guys. Okay, may halimaw katulad ng ano. Aba, ayaw niya. Please. Aba, parang killer yan, oh. Napakaitim. Tapos nakangiti. Shut the fuck up. Well, fuck you. Nakakainis eh. Hindi ko naman sinasadya na sabihin yun. Okay. Gusto ko talaga sabihin sa kanya. Nakakainis siya eh. Ha? Nabubuwisit ako sa pagmumukha niya, ha? Kaya niyo kung sino makapagsalita. Hindi kita isa-shout out. Bahala ka. What? Anong kailangan mo? What? Leave me alone, okay? Leave me alone. Leave me alone. Ha? Leave me alone. Ano ba? Ba't ba ako sinusundan? Ha? Ba't yung ako sinusundan? Iya ko. Kung ayaw ko. Okay, pabukas. Let's go natin. Oh no, may killer. Class done. 3. Ganyan dapat. Yan. Wey! Party! Woo! Mali. Slash done. Yan. Ayan na pala. Wow! Party! Guys, saan kayo nagpunta? Guys, naglib ba kayo? Guys, wag niyo ako iwan, oh. Natatakot ako. Pero seryoso, natatakot din ako kapag ako mag-isa. Kapag may nakikita ako na ako lang mag-isa sa kwarto, ako na pag-usapan, mas lalo pa ako natatakot. Oh, something in there. Let me read it. Uy, tabi! Camping trip went wrong. Kung napanood din sa Play of L, Play of L at Asheron, magkasama sila naglaro dito ng camping. Oo nga ba? Totoo ba? Oh, my. Kala ko yun na yung killer kaagad eh. Mapapagkamala talaga siyang killer. Oh no. Die cutely. Okay, patayin kita na mapangit ha. Pangitin ko yung mukha mo, patayin kita. Joke lang, sorry. Minsan nagagalit talaga ako sa mga nila eh. Sa mga ginaganon nila ako eh.
Well guys, sana umabot, meron na tayong 1K subscribers. Yeah! Happy 1K! 1K! Happy 1 subscribers! Meron na tayong 1 subscribers dito! Woohoo! Boom! Okay, sana yung killer. Run. Wait guys, patayin niyo ako! Guys, wait! I don't know, syempre! Huwag ako ibotin nyo kapag nakalimutan natin yung pagkain, ha? Grandpa! Makakaya din nga tayo. Ooh, yeah! Party! Yes! Yeah! Yeah! Party! Hindi ako alis dito. What is that? Yeah. Maraming comment. Kabigat sila. Well guys, pagkatapos ito, mamayang hapon, kung ano tayo, maglalaro tayo ng COD. Kung alam nyo yun, Call of Duty. Basta is racing pa yan. Gabi pa rin. Ano na? Grabe, ano ba yung huli mo nga yun? Patek na yan. Can all fit in one tent. You need to take shelter in the cave tonight. Shelter? Ano yung belter? Belter ba yun or gelter? Gelter siguro yun guys. Dedok na shelter. Akit nga tayo dito. Woo! Siguro akit tayo dyan mamaya, no? Akit tayo dyan mamaya. Iba pala yung nilaro nila Azeroth Playful. Hi, I'm Park Ranger Daniel. We believe a bear has been killing off the deer population in the campgrounds. It has become a growing problem for us. O ba't hindi nyo huliin? Diba? We plan to have all of these bear traps set up by nightfall. Be careful for them. You'll be safe if you stay within this designated camping area. Mag-safe ba kami? May humabol na nga sa aming halimaw. Diba guys? Hala, sayang naman to. Naulanan kagabi. Sayang yung mga sandwich guys, naulanan kagabi. Baka nga ako ng isa. Pwede ba? Pwede ba kumama? Ibawal. Guys, where are you? Natatakot ako. Wag niyo naman ako iwan. Don't leave me, I'm scared. Marunong ba kayo mag-English, guys? Patay na lang. Night is approaching. May halimaw! Bahala kayo dun.
So, nag-game ko lang muna yung mga daliri ko, guys, ha. Oo nga, nakalimutan. Ay, Diyos ko. Oh, ikaw yun, ikaw na. Ikaw nagsabi ng not me. Ikaw yun, ikaw yun, ikaw yun, ikaw yun, ikaw yun. I'm gay. I choose you. What the? Gay ka pala eh. Guys, I go. Oh, 777 will go. TTTO will go. TTTO 777 will go. Okay, meron na tayo sa basta wala ko dyan. Diba nga lang, kainin na natin. Pag nagula ko. Minsan, di nakakuha. O, inubos na. Saka naubos na. Everyone's coming. Satisfied and curious. Oh, one friend looks like me. Poison? Oh no! Oh no! Oh no! Namatay siya! Buti hindi ako. Na matapos na iyak kong umulit-ulit. Brapa! No! Hampasin ko yun eh. Napaka-ingay. Ay guys, ay guys, oo nga pala, nakalimutan ko. Yung part 1 ng bakery. Oo nga pala, nakalimutan ko yung magandang ano. Oh my god. Nakalimutan ko yung magandang part dun. Ipapakita ko kung paano ko nakuha lahat to ng libre. Oo nga, no, nakalimutan ko. Yan. Nakakalimutan na ako guys, sorry. Well, ipapakita ko na lang kapag umabot tayo ng 1K subscribers. Shout out din nga pala, di ba? Oh. The rock on the back wall caves to loot. Ito, saan tayo? Saan tayo? Saan tayo? Huh? Ba't kayo dyan? Baka ba dyan? Anong dyan? Sige, dito tayo. Whee! Okay, safe dito. Namatay pala yung iba. Dito, sumunod ako. May birds pala. Birds. Pag-usik. Nah, seryoso, wag mo gamitin si God, okay? Lesson is pricing.
Natakot ako dun, guys, ha. Pumasok pala yung tito ko. Oh my God, kakagulat yun. Natakot ako. The camping trip has turned into a disaster. Abay, sabi ko nga disaster, di ba? Ay, Diyos ko. That monster seems to only attack at night. Kaya kailangan matulog na tayo kaagad, okay? Just keeping will arrive. Oh my God, may dugo. Pasok kayo dyan, guys. Pasok. Ayun na, may dugo. Ang brutal ng game na to, guys. Parang iya ako nalaruin. Gusto ko na mag-ano. Guys. Okay. Ayoko na talaga. Ayoko na. Kapag namatay yung isa sa amin, magkukwit na ako. Ayoko na, guys. Promise. Hindi ko ito matatapos. Napaka-brutal ng game na to. Shoutout nga pala sa mga nakalaro ko na ng mga natira si Dr. Redstone 3 at si Gay. I'm gay. Gay pala siya. Well, kung matatanong nyo, nag-gay siya, sabay siyempre nag-gay siya, nag-gay din ako. Nag-withdraw lang ako, hindi ako gay, he. Napaka-brutal ng game ito, guys. Wait! Siguro, makapaligo nga din muna. Hindi pa ako naliligo, isang araw na. Ay, hindi, isang linggo na pala. Sana hindi ako mamatay, no? Napaka-brutal kasi ng game. Para medyo brutal, no? Alam nyo. Oh no. Night is approaching. Kasi ako mamatay. I'm gay! What? Kapag ganon, wala na. Magkikwit na ako, guys. Kapag may namatay isa sa amin. Or kung magpapakamatay na lang ako. Parang ayaw ko, guys. Nagtatakot talaga ako, guys. Ayaw ko na, promise. Sit with me. Oo na, nakasit nga ako eh. Cause I'm gay. Hindi, joke lang. This will be over soon. Yup, I know. So I don't want to die. Okay, lalakasan ko na loob ko. Gusto ko na ito matapos. Natatakot ako dito sa kwarto. Labas muna ako sa terrace. Ha? So nawala ka? Kaysa wala siya. Guys, yun lang siguro muna. Natatakot na ako. At kung nag-enjoy nga kayo sa video na tayo, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, na mag-subscribe. Yun lang. Bye-bye!